Hi guys, Happy New Year! Sa mga nagtatanong no, kung anong gagawin natin sa ating prosperity bowl na ito pagkatapos ng New Year, so ito ang ating gagawin. Sa bigas, pag kinuha na natin ito siya lahat, ilagay na natin sa mesa kasi liligpitin natin yung bigas na ito, yung bigas na ito, wag nating ibalik sa ating bigasan. Ito ay pwede nating lutuin ngayon sa umaga or sa tanghalian. Wag na nating ibalik sa ating lalagyan. Yun ang pinaka-importante. At sa mga itlog na ito, na 12 eggs natin, pwede nating lutuin ng dahan-dahan. Huwag buong itlog na ito na 12 eggs na ito, ilaga natin at kainin. Huwag. Lutuin natin ito ng paunti-unti. This day, the next day, the next, hanggang sa maubos natin ma-consume ang eggs. At sa mga coins na ito na nilalagay natin dito in between eggs, i-ano natin ito, wag nating gastusin. Iligpit natin, itago natin sa sa ganito, sa maliit na container. Ilagay nyo siya dyan. Ayan, ilagay nyo siya dyan, yung mga coins na ito. At itago nyo ng 1 taon. Wag ninyong gastusin. Itago ninyo siya muna ng 1 taon. Tapos, ang gagawin ninyo sa mga papel na pera, kunin lang itong ribbon, kunin ninyo siya, at itapon. Itapon ninyo. Itong mga papel na ito, wag din ninyong gastusin ngayong taon. Ilagay ninyo siya dito, kasama ng mga coins. Itago natin siya, no? Itago natin ng bagong taon, kasi ito daw yung swerte na dapat sa buong taon may natago tayong mga pera at mga coins. Ayan. Tapos, yung orange na ito, pwede natin siyang kainin. No? Tapos, itong bay leaves naman, pwede din natin siyang ilagay sa ating niluluto. So, yun lang ang pagligpit ng ating prosperity bowl pagkatapos ng New Year. At ang pinaka mabisang araw na iligpit natin at kunin ng ating prosperity bowl sa ating mesa ay pagpatak ng January 2. Diyan natin kukunin siya. Kasi tapos na yung New Year. Anytime of January 2, umaga, tanghali, gabi, depende sa inyo no kung ano ang time ninyo sa pagligpit nito. Basta mga January 2 natin ito siya iligpit. So yun lang ang aking vlog sa ngayon, no. Pero hindi ako isang expert, no, sa mga ganito. Based lang ito sa aking mga experiences at saka research natin, no, kung ano ang pwede nating ilagay tuwing New Year aside from 13 fruits na ginagawa natin. So, pwede tayong magdagdag ng prosperity bowl sa ating mesa. Yun lang. Salamat. Saka guys, don't forget to subscribe to my channel and like and comment kung ano yung mga suggestion ninyo or whatever. So, thank you so much.